Three, two, one. Isda kayo maganda na tayo master. Ganda na tayo master. Pamasal na ka master. Lang ako tagdagan namin. Taga. Sa diri master. Sama na. Kita mo master. Master. Ang karon ba? Suka on ron. Init. Lah. Master, kuha na. Master. Kuha na ito mga master. Basta na. Master. Master. Ako mga master, ako atong kuha. Ayap. Sana. Kuha mga master. Ano itong kuha? Sana. Ano yung mga master?